Nakalimutan ko. Uy! Shh. Stay on the road. Oh, stay on the road. Get off the road. Oh, no, go on the road. Alatol. Mafi. Good job. Good job. Nasa labas to, walang kasamang... Ayun, nakatakas Atul. na eh. Katukin ko kaya. Yeah, para sigurado. Kaysa Ayun. umalis tayo tapos Ayun. nasa labas yan. Go inside. Oh. Ito na, Bri. Wala pa eh. Hi, your grandson is outside. My grandson? The small kid. Oh, Yeah, Sabi niya, sino yan? I know. Ano, sino yun? Wala akong kilala. He was going on the road. oh. Welcome. Salamat Bukas yung garahe. I know. Yan lumusod dyan eh. Wala, nagbabantay sa bata eh. Gulat pa siya. Sino yung bata? No. Ayaw mo Okay diwag. Okay lang na nandito nagsistay eh. Eh. Tara sa kalsada eh. First ride of 2022. Tutu. Wait. Oo nga no, tutu. Ay, Hayabusa. Harley Davidson. 600. Kawawa naman yung 600 ko. Ano ba yan? It's okay, soon. baby. It's okay, baby. record natin yung pin ni Brian. 0-0. Eh, ganyan dapat ang pagkakamera pag professional ka. Aha. Oh, diba? Ganyan. May paganyan po. Kunan mo ako. Right, kunan mo ako dali. Mukha akong tanga dito. Yeah. Yeah, ganyan dapat. Anong tawag doon? Ganyan ka. Oh, di ba? Mga drone shots. Mukhang tanga. Ganyan ka. Ha? Alin? Sige, ganyan ka. Pag ano tayo, wag ganyan oh. Parang Dragon Ball Z. Dragon Ball Z. Diba? Pag ka ng Dragon Ball. Doon tayo. Uy, ba't namatay? Wala na? Ayaw na? May limit siya? Ewan ko, baka wala na akong pera doon. Naka-debit yan eh. Hindi ko alam kung magkano yung laman nun eh. Nagulat lang ako nung namatay. Ano, 9 na lang yung pera ko doon? Laman lang $10 yun. Bumili kasi ng diamond eh, buwisit na yan eh. Anong diamond? Sa ML. Mobile Legend. Diamond? Para sa ano ba? Makikipagkarera ka ng Tesla o ano? Kapag kayo may nasa harap mo, Ayaw. ha? Nakatelepono ka. Gusto lang makipagkarera. Feeling mo ah. Ha? Magluludis lang naman yan, magcha-charge. Punta natin gusto mo. Wala na ano power, mag-charge. Magcha-charge na lang pala eh. Gaano ka na. Dapat pala kinaguludis ito.
Actually, madadaanan natin eh. Mababait. Mababait po ang katrabaho ni Brian Matipag. Gustong gusto ko pumapasok dito every day. Lagi akong excited Saya, pumasok. Ang sarcastic ang puta. Pag nakikita ko sa kanila, sila, gumaganda ang araw ko. Ang saya-saya. Sumat. Ayan, mabagal ka raw. Naghihintay daw ng gagawin kalokohan. Tayo na, 35 na eh. Oh. Tiwid! Skirt, skirt. Tigal kami, sir. Kami. Bye, sweetie. I love you. Pasok, Mike. Ha? Pasok. Pasok? Yeah. Alam mo, call lang, ha? Yun, oh. Bulldog. Bulldog yun, eh. Oh. Sabi ng Chihuahua. Yun, German Shepherd. Bulldog yung iba, eh. Oh. Dito kami na milin ng mga tanim, oh. Para sa bahay? Oo, sa bahay. Text kasi ng text, eh. Huwag ka mag-text. Tumingin pa sa akin si Gago. Sabi ko. Kasi mag-text. Mag-text. Ako nang hangin yun, ang lakas. Tinatry ko yung mag-ganun, eh. Kaso parang bumamagtanga sa likod. Alin? Pag naglilin. Okay naman. Kulang pa. Kaya nga, eh. Alam ko marami pa. Tatawa na ako mag-ina, eh. Tinatry ko lang, eh. Nakakatakot, eh. Guys, nakapag-ride kahit pa paano. Ingat, ingat. Ingat, ingat. Okay, Brian. Ingat, man. Maganda rin to. Next time, maganda tayo, eh. Long ride ng konti. Pwede pa pala ako tumiray. Ayan. Ingat, man. Ayan. Ayan. Ingat, ingat. Dito na ako. Ingat, Mike. At yun na po. Sa wakas, nakapag-ride ulit with the crew. It's been a while. It's been a while. We could have went further actually. Nakalayo pa sana kami kung walang naging problema sa motor sa Hayabusa kanina, pero nagka-problema eh, so easy muna. Pero yun, maraming salamat po. At I guess I'll see you on the next ride. When? I have no idea. But we shall find out. Alrighty. Take it easy.